Yo guys, what's up? Ayan, welcome po muli dito sa aking channel, Dailyriders Vlog. Ayan, for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking magpapalit kasi ako ngayon ng piyesa ng motor, yung rear shock ng ating Vegaforce kasi bumigay na siya. Meron ng mga tumagas na yung mga langis kasi sobrang tagal na ng motor natin. Ayun, 4 na taon na yun guys na yun, stock yung natin shock, hindi ko papalitan. So first time ko siyang papalitan at ayun, dumating na yung in-order ko na shock para dun sa ipapalit natin. Ito na siya guys. So sabay-sabay natin tong buksan. And actually, nabuksan ko na ito guys, nakita ko na. So gusto ko lang i-share sa inyo, ipakita sa inyo kung siyang, ng klaseng siya, shock. Okay. Ito siya guys, suspension natin na napili. Ayan, napili natin. Ayan. Oh my OHLINS. God! Wow! Alright. Ayan. Check natin. Yung buwan na ito. Ayan siya guys. Mabigat. Alright. Pangit din makita sa Ayan siya. Nagpo-focus yung camera natin guys. Mahina yung camera natin. Alright, ayan siya guys. Ayan, tanggalin ko natin sa box. Para makita nyo. Okay. So guys, tanggalin natin para makita niyo siya ng maayos. Yun o. Ayun o. Alright. OHLINS. Okay. Ayan, meron siyang tawag dito, canister. Okay, tapos ito isa. Ito yung sa kanan. Yun Swabe. Pang malakasan to guys. Paano masabi? Okay. Yan meron siyang So yun guys, wag na natin patagalin pa at baklasin na natin yung lumang suspension natin at palitan na natin to para makita natin kung maganda ba at babagay ba sa ating motor. Alright. Alright guys, ito yung papalitan natin na suspension. Ito yung rear suspension natin. Yan, ako makikita nyo guys. Hindi nagpo-focus. Tatagas na yung mga langis niya sa loob. Oh no! Yan. Tibay niya rin guys, di ba? Sa loob ng 4 na taon. 4 na taon din yan. Ngayon lang yan bumigay. Ayan Tapos yung kabila. Ito yung kabila natin. Wala na yata itong laman. Kasi alam ko mas nauna itong bumigay Last year pa to. Tumagas na to Alright. So ayun yung papalitan natin na suspension. So lilinisin ko muna yung motor para naman maganda yung maganda yung kalabasan. Kasi ang pangit naman kung kakabit natin kagad dyan ng marumi, ganyan. Tsaka para mas maayos yung gawa. Okay, ayan grabe tagas-tagas na. Ayan guys, lilinisin ko muna to, then babaklasin na natin yung fairings. So babaklasin natin yan para makabuelo tayo paglagay. A few moments later. Alright, and guys, nalinis na natin yung ating motor.
Ayan, malinis na siya. Alright. Ayan, presko na guys. So, antayin ko lang itong matuyo. Ayan o. Fresh na fresh. Mas magiging fresh pa yan guys pag nakakabit na natin yung mga bago nating pyesa. Ayan, napapalitan natin ito. Ayan. At saka ito. Ayan, palitan ko na rin yan. So ayun guys, nakalas ko na yung mga dapat kalasin para yung mga makakasagabal sa ano natin pagkabit. Ayan, inano ko lang tong fairings natin dito. Ayan, tinanggal ko lang mga tornilyo. Ay, nilugan ko na yan kasi mabilisan lang yung ano kasi umuulan. Wala mapwestuhan na iba. So ayun guys, nilugan ko lang yan. Ayan, mga fairings lang yan. Tanggal lang natin yung tambucho kasi makakasagabal sa ano, pagkabit natin. Ayan, dito na sa kabila. Ayan. So ito, tinanggal ko na yung mga tornilyo nito. Tatanggalin na natin to. Dito sa baba. Medyo masakit dito sa baba. So ayun guys, tatanggalin ko lang to tapos kakabit na natin yung bago nating suspension. A few moments later. Ayan guys, nakakabit na natin yung left side natin na suspension. Ayan guys, tinanggal ko na rin to guys yung cover dito sa kadena natin kasi hindi na siya fit. Ayan, malaki kasi yung ano natin, mataba na. So tinanggal ko na siya. So, ayan, ganyan na itsura niya. Medyo nahirapan lang tayo dito guys sa pagkabit kasi hindi talaga siya yung fit masyado dito sa ano kasi medyo makapal to. Binuka ko lang to, pinabuka ko lang dyan sa pata dito sa taas. Medyo binuka ko ng konti, konting-konti lang naman. So ayan, nakabit na natin siya. Alright, so doon naman tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, tatanggalin muna natin yung dito. Ayan, maluwag na to, niluwagan ko na to. Saka doon sa taas. Okay. A few moments later. Okay guys, ayan, natanggal na natin dito sa kabila. Ayan na, yung sinasabi ko guys, eto. Ayan o, hindi yan ano, medyo makapal siya. Ayan o, hindi mo siya masasalpak ng ganun kabilis kasi medyo mataba yung ano, konting-konti lang naman. Saka dito sa taas. Ayan o, ayan, hindi siya sobrang sok talaga na ano. Kaya ang diskarte natin, yan, papabukayin lang natin siya ng konti para makabit natin yung ating suspension. Yan, kahit ganito lang plies. Yan. Tapos yan, i-ano mo lang siya ng konti, ibuka, dahan-dahan lang, hindi mo pagpuwersahan masyado. Yan. Tapos unti-unti mo siyang isasalpak dito rin sa baba. Yan, masama naman siya, hindi naman siya ganun ka tigas. Right? A few moments later. Alright guys, ayan, nakabit na natin parehas. Yan, ito yung sa right side. Ayan na. Ayan sa kabila. Okay. So yun, ibabalik ko na muna guys yung fairings. Iayos ko muna kasi amaano na, pumapatak na naman yung ulan. Ayan, balikan ko kayo mamaya. Pakita ko sa inyo pag okay ng lahat, pag na ayos ko na yung fairings. A few moments later.
ayun, nakakabit na natin yung ating suspension at maganda naman ang kinalabasan, bumagay naman sa ating motor. Ayan. Bago ko nga pala guys makalimutan yung size. Yung size ng ating suspension ay ito. Ayan. 280 millimeter ba yan? Hindi ako correct me na lang guys. Correct me if I'm wrong. 280 millimeter. Ayan, size niya. Mas mataba siya dun sa stock na suspension ng ating Vegaforce. So ayun guys, kung nagustuhan niyo kung gusto niyo bumili ng suspension na to, check niyo lang po yung Facebook ni Sir Ross Santos. Ayan, ipakita ko dyan sa screen niya. Palabasin natin dito sa screen yung niya, Facebook. Ayan, i-PM nyo lang siya. At bahala na kayo mag-usap. At ayun. Tapos, salamat sa inyong panonood. Guys, kung nagustuhan nyo yung aking video, huwag nyo sana nakakalimutan mag-like. Ayan, mag-iwan kayo ng comment kung may gusto po kayong itanong. At hit nyo po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang video. Ayan. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.